Hi guys! Welcome back to our channel. So kung isa kayo sa mga nanalo ng free ticket to Hong Kong via CATHAY Pacific, this video is for you and how to redeem. So ayan, puntahan nyo lang po yung email nyo na natanggap sa CATHAY and then copy yung promotion code and then redeem and then makakapunta na po kayo sa CATHAY Pacific website kung saan ilalagay nyo ang inyong destination. So departure, it's either Manila or Cebu kung saan po kayo nakaregister ng promo, and then going to Hong Kong, hanggang Hong Kong lang po pwede i-book, and then select your travel dates. Ayan, available naman dyan hanggang December 20. And dapat 2 to 7 days lang po. Bawal po 15 days. Bawal po mag-TNT. Ayan, ilagay ang inyong discount code para ma-discount ang total ng inyong flight. So, ayan, loading lang po tayo. And then, dapat po nakabook na kayo ng hanggang May lang po. Pwede i-redeem ang inyong mga free tickets to Hong Kong. So, ayan, pinili namin ng medyo gabi. 8 kami, and then yung pauwi namin is 9, and then 11 na yung dating namin. So ayan, ang total is 275 or almost 13,000 pesos po, and then ilalagay po natin yung discount natin kanina para po mabawasan ang total natin. So at 70 na lang po, almost 4,000. So kasama na po yung 7 kilos na hand carry and then 21 kilos na check-in. So ang laki ng discount niya guys. So from 13,000 to 4,000 pesos na lang siya. So, complete all passenger information. Kailangan po tama po yung name na nilalagay nyo. Kung sino man po yung niregister nyo doon ng promo, kailangan siya din po. So, ayan. And then, yung email address dapat po, kung ano, mag-match po doon sa inyong account and then sa email dito kasi mag-i-error po yan. So, dapat ganyan. Match po tayo. So, ayan. Lagay nyo yung email nyo and then continue. Ayan. Double check nyo po. Dapat po tama ang name nyo. So, and then, dito, free seating naman siya. So, pwede kang pumili ng preferred seat mo. So, ito ay, yan. So, pwede kang pumili dyan kung anong bet mong upuan dyan, kung saan ka komportable, kung saan yung preferred mo, window side, or kung gusto mo sa gitna. It's a Airbus. Medyo malaki po siya. So, kung ako sa inyo, doon na kayo sa window side para medyo may view kayo. So, ayan, loading lang. I-book nyo yung seat nyo ng Manila to Hong Kong and then pabalik din po para isahan na lang. So, ayan, mas maganda kasi free of charge siya. So, add insurance. Kung gusto nyo po ng insured, you can add your insurance, but kami hindi na namin nilagay. And then, sa payment po, it's either credit card lang po dapat. Wala silang GCash. Merong PayPal, pero I'm not familiar with using PayPal. So, ayan po, nag-credit card po kami. And then, ayan, magsisend ng OTP ang inyong credit card bank, and then you can continue na lang po hanggang sa matapos nyo ang inyong payment. And then, yan. And then, makakatanggap po kayo ng confirm booking sa inyong email. May dalawang email po na sinesend si CATHAY sa inyo once the booking is confirmed. So, ayan yung sa amin. So, ayan. Yan. So, trip to Manila, summary trip Manila to Hong Kong, and then Hong Kong to Manila. So, 5 days po yan from September 21 to 26. So, ayan po yung email na natanggap namin. So, ayan yung itinerary namin. So, you can review all the terms and conditions. So, may bayad po siya. Ang binayaran niyo po ay nasa 4,000. So, parang ano po yan, nakalagay po yan sa terms and conditions nung sumali po kayo ng World of Winners campaign. So, 3,800 to be exact. Yan guys, thank you for watching. See you in Hong Kong. Thank you, Karay. Bye.